Hey guys! Welcome back to my channel. So, our video for today is maghahanap tayo ng mga gamit sa bahay. So, hahanap tayo sa mga iba't ibang shop. And this will gonna be fun. Let's go! Samahan niyo kami. See ya! Okay, we're going to... Saan tayo punta? Home Depot. Yes. We're going to Home Depot! Punta muna kami ng Home Depot. Kasi hirap na kaming matulog kasi sobrang talaga. Sobrang init kasi dito, so hindi kaya ng electric fan lang. Kaya naman, kaya lang ang nalabas din sa electric fan. Mainit. Ay, mainit. So, maghahunt kami ng... Signal ko. Maghahunt kami ng aircon. Ayun. Sobrang laki ko, di na ako kasya dito. So guys, kami ay magpapa-carwash muna saglit. Mabilis lang, mga 2 minutes. Kakaiba carwash dito, ipapakita ko sa inyo. Mabilis na mabilis lang. May sensor lang dito. Yun. I-detect niya lang, tapos papasok mga kami doon. Paglabas namin, malinis na. Oh, inside the cave. You know. Shower. Hindi pa rin siya nagana. Sa iba. Alin yung sa taas? Yeah. Pero na gumagana, no? Yan, ganyan lang siya. Tingnan niyo mangyayari sa amin. Hanggang sa taas. Ayan. Nababalot na ng sabon. Ay! Ayan, si Kuskus. Kuskus! Yay! Grabe yung pampanlaw nila. Galit na galit. That girl. Panlaw! And then last, yung kita nyo blower yan. So, after nyan, labas na kami. Done! Ganun lang po ang instant na car wash dito. Diba, Daddy? Yes. Ay, excuse me. Kasi... Diyan tayo pupunta. Andito na kami. Magmamas muna tayo. Kasi dito, bawal ka nang pumasok sa mga stores or establishments nang hindi ka nakamask. Kasi magbabayad ka ng fine. And it's not fine. Yan. Papasok na kami sa Home Depot. Yeah, oo. Kuha lang kami card. Una mo namin titingnan, aircon. So, let's see kung ano makikita namin. Maliwanag ang buhay. Nagtanong ako guys kung
Meron sila nung portable na hinahanap namin na aircon. Wala daw for now. Sold out. Oh, pero titingin pa kami sa ibang store. First try, bigo. Next, punta kami ng Walmart. Daba. We're here at Walmart naman. Pipila kami dyan. Buti na lang medyo lilom. We're here inside the Walmart. And let's see kung may mahanap tayo ng portable chuchu na yan. So, eto lang ang mga natira. Wala pa rin kami nahanap sa pangalawang pinuntahan namin. So, ngayon pupunta kami sa pangatlo. Another Walmart. Malapit lang siya dito. We're here. Walmart again. Let's see kung meron na. Napakainit sa labas. Diyos ko, Lord. Oh, nakapila na naman po kami. Wala, and then, kasi makakita na kung paano mag-triple ng proper Aray ko. triple. Ang walagi. Aray! Condition. Puro sold out. I don't know why. Napapagod na ako maghanap. Wala yun. So, umaambon na. And fourth stop, Canadian Tire. Canadian Tire, hello! Raining! Ito. Puro purifier. And wala pa rin kami nakita. May nakita kami hose lang siya. Pero out of stock din yung portable aircon. So, titingin naman kami sa Best Buy ngayon. That will gonna be our 5th stop. Ay. Tingnan natin kung meron tayong mababay. Grabing portable air conditioner. Pinapahirapan kami. Where is you? Where is you? Humidifier din to eh. Wala. Ano to? Wala. Puro humidifier. So guys, wala kami nabiling kahit ano. Puro sold out. Hindi, puro ano yan? Puro humidifier kasi yung nandun. Humidifier. Puro humidifier. Eh, wala nga kaming power. Kaya kailangan namin ng aircon para kami magka-humidifier. Ano daw? So that's the video for today. Wala lang. Ang hirap hanapin ng aircon na yan, ha? Becker naman. Maraming aircon, kaya lang yung nailalagay sa bintana, yung talagang normal na aircon, kaya lang bawal kasi sa bawal building sa namin. apartment na ganun eh. Yeah, bawal sa building namin yung usual aircon na yung nilalagay na ganon. Wala eh, wala kami makita. 6 na yung place sa pinuntahan namin pero wala talaga. So sad. So tis muna tayo sa M1 electric fan. And that's the video for today. See you on my next vlog, which is mamaya din. Makiki-birthday kami. At bumili ako ng gift na wine para kay birthday girl.
And see you. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Hello, bye-bye. Bye-bye. Love you. Love you. Bye-bye. Bye-bye.